What's up guys, Jay here and welcome back to the channel. In this video, magkakaroon tayo ng unboxing and first impressions ng isa sa dalawang products na ipinadala sa atin ng Fifine. Ito nga, kabubukas ko lang. So ito yung dalawang products. And this time, ang ating i-unbox is this one, the Ampligame H9 gaming headset. So simulan natin. Alright, so yung company na to, Fifine, ang spelling ay F-I-F-I-N-E, pero ang basa daw ay Fifine. So yan yung sasabihin natin. So magsimula na tayo, tingnan na natin kung anong laman ng box na to. So ito yung box, nothing special, pero in fairness, maayos-ayos yung box nila. So buksan natin sa loob, and ito yung mga makikita natin. So first off is yung kanilang manual. So in fairness, dito sa user manual na to, tingnan natin, mukhang maayos naman. And yeah, maraming information and English siya. So yung iba kasi minsan, 'di ba, parang wala lang, masabi lang na merong manual, no? May papel ang nipis tapos halos wala nang magamit na information. Pero ito mukhang solid naman. So yan yung isa sa mga makukuha nyo, user manual. Then tingnan natin sa loob. So meron itong box na to. Tingnan natin kung anong laman ng box. So alright. Okay, meron pa ba? Nope, that's it. Tingnan muna natin yan. So, they have this detachable mic from the looks of it. So, ito yung mic nila. Makiko-connect to. Makiko-connect dito. Then, there is this, ano ba to? Alright, this cable. So, I think, yeah. So, this is, ito yung i-connect sa computer. It's a USB cable. Then, you have this parang control module in the thing, no? So, may control siya for volume ng mic mismo, and then yung control for volume nung mismong para sa sound na narinig nyo. Then on the side, meron siyang mute and unmute button. Then here you can see meron din siyang clip. So not bad, no? This is yeah, plastic, and then yung cable parang braided na na cable, no? Mukha naman siyang matibay. In fairness naman sa kanya, parang hindi naman siya ganun madaling masisira. So which is good actually, which is good. So yan, I think gamitin natin yan mamaya. So yeah, ito nga yung mic na sinasabi natin. Then ito na mismo yung headset. Alright. So yung kulay na to na meron tayo dito is yung white gray. Yan. Meron din tong black na color eh. So meron kayong option din para sa kulay na yun. Kung gusto niyo ng black na color, meron din. So then yep, makapal yung foam dito. And then ito is parang faux leather yung dating nung texture. Yan, may logo nung company. And then, yeah, dyan may logo din dito sa kabilang side. Dito sa may left cup na area. Then sa kabila is kung saan lang siya ginawa. Then, yeah. Then ito is may foam na makapal din. Ayan. Then this one is, yeah, plasticky. Then you have this cable na merong 3.5mm jack. Ooh, I actually like that. Medyo nagulat ako dun kasi typically mga ganitong headset either parang 3.5mm jack lang or USB lang. Pero from the looks of this, pwede nyo siyang gamitin either ng ito lang, no, itong 3.5mm jack lang, or using this, pwede nyo siyang gamitin na parang USB connection ninyo. Kasi ito, this is the USB obviously na jack na ilalagay nyo sa computers ninyo. Then ito, dito nyo i-connect tong device na to or itong headset mismo. Then you have that USB connection. So parang naging USB adapter. Actually that's very smart, no? So that gives you a lot of options. So yeah, so ayan yung itsura niya. And then tingnan natin, suot natin to, tingnan natin kung ano maging itsura kapag nakalagay na sa atin. Alright, ito na yung itsura niya kapag nakasuot sa atin. So ayan, ito yung mic, kinonect na natin. Yan, so ganyan siya sa harap. And then kapag side view, ganyan yung itsura niya. Alright, so actually I like yung itsura niya, no? Hindi siya ganun kalaki na sobrang intimidating, and in fact parang normal na headset lang siya. Hindi siya, it doesn't scream na gaming sobra, no? Meron naman siyang smiley dito sa gilid, which I am not too bothered. In fact, astig nga din yan. Parang ang dating is alam mo agad na ito yung headset na yun, and it makes the headset na medyo unique, no? Wala siyang RGB, so parang akala mo nga normal na headset lang, pero it's a gaming headset. Then if you look at the control module, yung kanina sinabi ko,
So, ayan, napipindot tong gitna and nakalagay dyan is 7.1 which I think indicates na on or off yung surround option na yon. There you go. And then, ito nga yung sinasabi ko, no, yung nako-connect yung headset dito na parang magiging, para na rin kayo naka-USB connection kasi dito na kayo nag-connect. And then, on its own, pwede nyo ring i-connect to ng sa computers lang, laptop, or cellphones kung meron pang 3.5 na jack yung cellphone ninyo. Then, if you look closer again dito, itong headset na to, sabi ko nga natatanggal. So, kapag nakatanggal siya, ganyan yung itsura niya. So, kung makikinig lang kayo ng music and hindi ko naman kailangan ng mic, no? Hindi mo naman kayong kausap, you can actually remove that and then mas malinis tingnan, di ba? Hindi weird na meron pa kayong mic kung nakikinig naman din kayo ng music. Alright, so yeah, I think that's it, no? First impressions video lang naman to. I will have a full review of this headset once na nagamit na natin siya extensively. So please do wait for that video. Check out that video. Subscribe kayo sa channel natin. Like this video as well para makita nyo, ma-notify kayo once na upload na natin yung full review natin dito or about this gaming headset, the Ampligame H9 gaming headset ng Fifine. For now, dyan muna tayo matatapos. Maraming salamat sa inyong panonood. I'll see you in the next one. Peace out!